Subya. Para kada kayo amin awan labas na. Tupat pa nunutan panagkrus di dalan ta nagamuamutan adi nain kakara naginayan ayat ka karin kari sinangal ka nagmaris lubong ko kapu amin ken ka manipot idi si kantay sa pule inuraan oras si kantay iliwe patek mo kaniya jak tupulos mailime idintu tasikan nagsakit di matipid ngemuran nukas na ano sa kapiling tangamin biyak ko si kaunay di patpat ke iwag sinatuman siyag-yag dun marami tano agayatan hinggan at mauyos tuy angis ayat kahit kumenta pag-thank you anda ate mo nalin kani ate Nancy nga naggatang kada ito yung CD din nakadong orela 20 din na lata ibig salamat po ayan marakit ka Gus manipot idi si kantay sa pule inurang oras si kantay